May nakita ng oil slick mula sa lumubog na motor tanker sa Limay, Bataan. Kaya ikinakasa na ang clean-up operation doon. Para sa detalye, magkakausap natin si Rainiel Pawid. Rainiel, kumusta ba ang panahon ngayon dyan at ongoing pa rin ba ang pagsisipsip sa langis? Sheryl, sa ngayon nga ay bahagyan ng sumilip yung araw at gumaganda na yung panahon pero kaninang umaga ay tuloy-tuloy pa rin yung buhos ng ulan. Partikular naman, dito yan sa Limay Bataan. At nandito nga tayo ngayon sa Port of Limay at uh, simula kanina ay pumuposition na yung ilang miyembro ng uh, Philippine Coast Guard para nga doon sa gagawin nilang siphoning o pagsipsip doon sa mga tumatagas na langis doon sa tumuob na MT Terra Nova. Pero paglilinaw Sheryl ng uh, Philippine Coast Guard ay uh, wala pa na naitatala na oil spill mula doon sa 1.4 million liters na dalanga na industrial fuel nitong MT Terra Nova. At sa ngayon ay patuloy nilang minomonitor yung lugar at uh, nakita nila na working fuel o yung fuel nga lang mula sa engine yung uh, nagkakaroon ng oil slick doon sa uh, sa karagatan ng uh, Limay Bataan. Pero sa ngayon, kanina lang, oh nakausap natin yung uh, vice mayor nitong uh, lokal na pamahalaan at uh, kanila umanong tinitignan yung uh, tatlong pamamaraan para nga agad-agad na ma-retrieve o ma-salvage yung oil tanker. Una, Sheryl, ay yung uh, pagkuha nga, yung pag-siphon doon sa mga entry point nung oil tanker. So, mismong doon sa lugar ay hihigupin na yung laman na industrial oil. Pangalawa naman ay kung pwedeng hatakin yung oil tanker malapit dito sa may port. At pangatlo, ay palulutangin ito. So, yung tatlong options na yon yung tinitingnan nila sa ngayon at... Uh, Aminado naman yung lokal na pamahalaan na hindi ito uh, pangmabilisan lamang, no, tatagal ito ng mga ilang araw. At dahil dyan, Sheryl apektado rin yung mga kababayan nating bataenyo dito sa Limay. At uh, napag-alaman natin, base sa kanilang datos, na 70% ng population dito sa Limay or around 3,000 plus yung umaasa nga dito sa pamamalakaya o pagkuha uh, o pangingisda dahil ito raw yung kanilang pangunahing kabuhayan. Pero sa ngayon, ay ban muna yung pangingisda. Unang-una, dahil nga doon sa salvaging operation na ginagawa, at pangalawa, sumasabay pa yung masamang lagay ng panahon. Nakausap natin yung ilang mangingisda dito at sabi nila, kung walang palaot ay walang pera. Wala rin pambili ng mga pangunahin nilang pagkain. So ayan, yung kanilang tinitignan at hinihiling ngayon sa lokal na pamahalaan. Sheryl, mabalik tayo dito sa Port of Limay. Simula kanina ay uh, pinuposisyon na nga yung ilang mga gamit gaya na lamang nung skimmer o yung uh, panghigop doon sa langhis na tumatagas doon na sa palibot nga nung MT Terra Nova at uh, paulit-ulit no, tinatanong natin yung PCG kung may oil spill na ba at kanila namang sinasabi, positibo sila at umaasa sila na wala pa nga sana dahil yung nakikita daw ngayon ay uh, controllable pa at kaya pa nga nilang uh, higupin yung mula doon sa engine shery at uh, doon sa nangyaring paglubog nito nga uh, MT uh, Nova, ay uh, nagkaroon 'di ba ng isang casualty Tama Cheryl no yung uh, second officer o yung segundo nung uh, sakay ng MT Terra Nova, yung uh, namatay. At uh, may kasama pa siya na labing-anim na tripulanting Pinoy. Lahat ng yon ay uh, ligtas na. At uh, nakuha natin na, infor uh, na information mula sa PCG, ay, uh, kasama na nila yung kanilang pamilya at ibinyahin na sila pa Maynila at sa iba pang uh, mga lugar. no At uh, sinabi nga rin ng PCG na All good naman at lahat ng medical expenses ay kanila ring sasagutin, Sheryl. At doon sa sinasabi mo nga 50% ng populasyon dyan ay pangingisda, e bandang pangingisda, anong tulong ang ibibigay ng local government para matulungan itong mga apektadong pamilya? Cheryl kanina nakausap natin mismo yung dito sa local government yung vice mayor mismo nitong lugar at uh, inaayos na rin nila yung mga pwede sana nga grocery pack muna na ipamahagi nga dito sa mga uh, apektadong residente and uh, to make it clear Sheryl, no 70% ng kanilang nga residente yung uh, uh, umaasa sa pangingisda may mga, may mananagot ba dito sa nangyaring paglubog ng Mt. Terranova Sheryl, pareho na tinanong natin yan sa lokal na pamahalaan at sa PCG. Ang kanila umanong prioridad muna sa ngayon ay kung paano nga ba ma-salvage o ma-retrieve yung oil tanker. Pero rest assured daw ay titignan nila lahat ng legalities, technicalities at maging yung mga dokumento kung uh, legal ba yung uh, pagpalaot nitong uh, barko na ito. At uh, sa oras daw na magkaroon ng oil spill ay tiyak ay meron nga mananagot dito sa insidente na ito. Maraming salamat at mag-iingat kayo John Rainiel Pawid.